mga kandidato sa pagkagobernador sa probinsya Canalbay para po sinda matawan ng kitsansa na maghampang sa forum na iningon niya na pagkahapon. Ano? Okay, so bago po kita mag-phone sa tuyang forum, ang sa tuya po mga tugang na mga panelist niya na pagkahapon, kay Banyato ang news manager, kan DCGB news manager Mar de la Cruz. Sering man po ang sa tuyang lady anchor sa DCGB, attorney Christine Longabella. Asin po ang samuya na pinaka-senior na broadcaster sa Legazpi. Senior broadcaster po kang DCGB News Director Edwin Peralta. Ini po sa inyo makakaibang niya na pagkahapon, moderator po sa tuyang programa, mga tugang Henry Maceda, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Okay? So sabi ko nga ni kasabago, mga tugang gabos po na mga kandidato sa pagkagobernador sa probinsya Canalbay, sa muya pong inimbitaran. Alagad po, sinda, nag-decline dahil ang taigwan na daw po ki mga previous commitment sa endang mga dudumano na lugar digdi sa probinsya Canalbay. Kaya po niya na paghapon, sa tuya pong kasabay sa katuyang Desisyon Bicol, si Alcalde Noel Rosal, kandidato po para gobernador sa probinsya Canalbay. Okay, mga tugang, maski nga ni po saro lang ang sa tuyang bisita ngunyan, susunod dun tamang garay po ang sa tuya na format, kan sa tuya pong forum ngunyan na paghapon. Kaya po sa pangultimo, mga asakada pagtaram kang kandidato, tatawanan po niya siya nin 3 minutos para po sa opening statement, asin po 3 para po sa iyang plataforma de gobyerno. Sa pagtapos po kan sa iyang pagtaram, bago magtapos sa loob po nin 10 segundos, uni po ang sa endong madadangog. Alagad, kung tapos na magtaram po ang sa tuyang kandidato, uni man po ang sa tuyang madadangog. Tatawanan ta po nin 2 minutos ang kada kandidato na magsimbag kan kahaputan kan sa tuya mga tugang na mga panelist. Okay? Parakpakan niya to graray, mga tugang ang sa tuyang bisita, unya na paghahapon. Mga tugang si Alcalde Noel Rosal, tatawanan ta po nin 3 minutos na magpahayag kan sa iya pong plataforma de gobyerno sa mga albayano. Mayor, maray na hapon po sa imo. Good afternoon, Henry. Salamat sa DCGB, sa gabos ng mga yaon sa Ayala Mall, sa ino gabos tabi ni si Mayor Rosal. So, ako tabi nag-aspirar bilang gobernador kang probinsya kang Albay. Sa haloy kong eksperyensya bilang mayor, nahiling ko na ang probinsya kang Albay, gusto ko man ihiras ang sakuyang eksperyensya sa mga aspeto na dapat ang itao sa mga tao. Nahiling ko na dapat i-improve ta, number 1, ang healthcare, ang social services, sa mga senior citizens, sa mga paraoma, parasira, transportation, lalo lang sa tuyang akadim, and siyempre, ang sa tuyang mga barangay. Sa pag-iling ko, ang sakuyang eksperyensya, makakatabang na maray, sa laog ki 21 years na sakuyang pagmanehar kang Legazpi, ipinailing ko ang balancing programa. Pag-gobyerno na dapat nagdadagog, nagre-reparo, asin siyempre, nagamalasakit. Ang sarong ehemplo ta sa healthcare, nahiling ko na dapat ang Albay i-enroll ta sa universal healthcare. Ini ang saro na nahiling kong kulang na nagibungani sa Sorsogon, natata sa Albay dae. Sarong pinakarason dyan, ang Albay daing provincial hospital as of this moment. Nadideprive ang satuyang mga kababayan. Kaipuhan ang satuyang healthcare, ang hospital na should not only be level 1, dapat level 2. Because kadakulan kan mga helang mo yan, experience ako sa Legazpi, mas nga ni may hospital kami, level 1. Kadaklang kang problema tadigdi, pagday kitang ICU, CT scan, dialysis, and siyempre, ang mga laboratory that should be given free. Tagabus ba kita? Kung membro kan Albay ki Universal Healthcare, magagamit ta, ma-maximize ta ang potential kang PhilHealth and siyempre ang mga benefits sa mga katubangan ta. Sa satuyang mga various sectors kan satuyang sosyedad, bali sa kuyang eksperyensya, punan ta sa senior citizen, ikaw kitang pigapod na social pension. Sa pagiling ko, dakulon
ng mga senior citizens, so iba nagpaaram na lamang, dahil nakaka-enjoy. Dahil nga sa kakulangan budget kang national government. Kaya sa pagiling ko, because of the Mandanas Garcia ruling, ang mga lokal na gobyerno pwede na mag-allocate para sa kuya, tawanta na ang satuyang mga senior citizen na lugar na makapag-enjoy na kang benefit. Pasar, ababaon nga ni 500. Kung ako dapat 1,000. Pangbakal kibulong, pagkaon, asin may enjoy man ita. Yes. Thank you so much, Tabi Mayor Rosal, sa imong opening statement sa tuya po na mga parantabay. Sa mga nagdadangog po sa radyo, live kita ngunyan sa Ayala Malls, Legazpi City. Salamat po sa mga bisita niyato ngunyan na paghahapon. Para po sa first round of questions, hali po sa tuyang mga panelist, aramon ta po ang primerong hapot. Hali po kay News Manager Mardy La Cruz. Thank you, VP, and good afternoon, Mayor, at sa mga tagapagantabay nato. Mayor, kung kamo po swertihon na gumana bilang gobernador, anong klaseng administrasyon po ang ipapamati mo sa mga albayano? Aramindo, sa pirmi ko padalmingan ang pagpadalagan ko kan sa tuyang syudad. Para sa kuya, dapat ang paggogoberno nagadangog sa mga tao. Dapat ang sa tuyang gobyerno kaipuhan ang pagmanihar kasabay sa pagdesisyon. Papakusugong ko ang Local Development Council. Ini ang sakuyang ginibo sa Legazpi. Kang 2001, pinakusog ko sa pundasyon kang Local Development Council. Kumpesto kang mga liga ng mga barangay, accredited non-government organization, kaipuhan niyan because that's people empowerment. And siyempre, ang satuyang congressman, ang satuyang city official, it should be a partnership. There should be sense of ownership in every program. Ina ang nahiling ko ngayon na dapat gibuon ta sa Albay. Like for example, ang mga paraoma, inapot ko ang mga association. Kadaklang kang probinsya ngunyan, ang programa kang provincial government, nakakabit sa nasa DA. Para sa kuya, provincial government should invest. Dapat mag-invest kita. Bako lang sa mga building. Magpagibo kita kay mga farm country or farm tools. Para sa kuya, we have to invest on the sector. Binhi, fertilizer, lalo na ang mga makinarya. And this being done in many provinces na very successful. Kaipuhan, ang aim tango niyan, yung yield kan sa tuyang palay para maging sufficient ang albay. Iyo dapat ang aim ta. Dakulong kitang bakanting daga, pero sayang because of lack of investment from the provincial government. Number two, I think we have now to deal with the power problem, power supply. Digi sa tuyang probinsya. Bako man na atakiyon ta ang APEC. For me, our government na dapat makiaram kita because whatever action tango niyan will benefit the next generation. Thank you po, Mayor Noel Rosal. Next question, Attorney Christine Longabela. Marahila pagkahapon po, Mayor, as in sa Gabos. Since na-mention nyo naman po su Mandanas Garcia ruling Kasubago, sa presente po kaya, di ba, almost 40% po ata ang nakukuha kang LGUs from the pagkokolektang National Internal Revenue Tax kang BIR. And dahil po sa Mandanas Garcia ruling, ma-increase ini magigisyang poko mas o menos 60%. Paano po nindo mama-maximize ang budget na ini or internal revenue allotment kang lokal na gobyerno? And paano po nindo effectively mai-implementar ining Mandanas Garcia ruling? Yes, actually, 6 months, nagkagawa na kita transition. Kasi may mga devolved function. Mas nga rin nagtaas ang income kan mga LGU for the provinces, cities, municipalities, and even barangay. Igaw ang direktang susunod. Mga devolved function na. Agriculture, ibig sabi ko, even education, even sa tuyang healthcare. So sa kuyang tabi, dapat pakusugunta ang plano ta. So pigapuntang medium-term program. We have to plan now, albay for the next 5 years. Then we have to plan the annual investment program list. Ano ang prioridad ta sa kada taon? Tanganing after 3 or 5 years, ma-attain ta with the Mandanas Garcia ruling. Ang sarong ehemplo ko dyan, halimbawa, we will allocate for infrastructure based on the program initiated by the barangay. Para sa kuya ko niyan, gusto ko ibalik. So fundo
sa development fund na dapat ang kada barangay or 720 barangays kang Albay should benefit at least 200,000 per year para mahiling ta, because I always believe that the first line of defense kan sa tuyang development should start from the barangay. Water, catwalk, kung ano man ang mga programa na makatabag kita. Halimbawa, kulang iyan, it will now based on the annual investment program to be submitted also by the barangays. Number 2, we have to strengthen our social services. Duman maliyahon ang Albay. Like for example, healthcare. Nagduman ako sa Siga, indiling ko sa mga district hospital. Bako na gusto ko pakarauton ang presenting administrasyon. What I see, ang Siga mo niyan, nahiling ko, is only a referral hospital. Pag nagpa-check up ka duman, i-refer ka sa BRTTH. I would like to assure Albayanos, give me 6 months, papakarayong ko ang satuyang mga district hospital. Thank you, Mayor Rosal. Sunod pong hapot, halik kay News Director Edwin Peralta. Salamat tabi, maray na pong tabi, Mayor. Good afternoon. In kaso tabi, Mayor, matawang kaki mandato kan mga Albayano na magtukaw sa capital as governor. Sa first 100 days mo sa pwesto, ano po ang tataon mo ki priority tabi? Yes. Ramido, ang first 100 years, kada ko nagpuon man bilang mayor, first thing na gigibuon ko, I will strengthen the local development council. Kasi ang local development council, iyo talaga yan ang pinaka-pundasyon kung ano ang mga plano mo. Bako sa nasuntok sa paros. Kay Puhan, ang plano should emanate from the sector, from the barangays, o kaya sa mga programa kan sa tuyang mga various sector sa tuyang susyudad. Number 2, because of the time, 3 years man sana ang tornuta, papunang kutulos ang sa tuyang healthcare. Kay Puhan na maray, natatanagibo sa ibang probinsya, day kaya sa Albay. Look, ang budget sa Sorsogon is only about 2 billion. Ang Albay is about more than 3.2 billion. Depende yan sa pag-prioritize sa tuyang leadership. Ako naniniwala, it's about balancing our budget to the fullest na dapat bawat sektor pigitawan ta. Medyo kasi nakatutok masyado ang programa kan probinsya sa infrastructure. Of course, importante yan. But remember, ang measurement kan competitiveness, apat yan. Infrastructure, government efficiency, economic reform, and of course, resiliency. Dapat yan, apat na yan, pigisimbag mo yan. Tanganing ang various, ang mga problema, tatamaan mo gabos yan. Pag iyan na apat na yan, ang negosyo, ang infrastructure, pag may bagyo, and siyempre, government efficiency. Thank you, Mayor Noel Rosal. Mga tugang, second round of question for the first segment. Apunan tapo sa Attorney Christine Lungabela. Thank you, VP Hen. Mayor, aram taman po ang sitwasyon ta digdi sa Albay. Sige ang langkaw kang singil sa kuryente, asin bako stable. Ano po ang plano nindo sa haluyon ng problema kaini kang sa tuyang probinsya? Yes. Para maramang kan mga Albayanos, ang APEC tabi, bako man yan ang tagsadire. The owner of Aleco is still the consumers, kita gabos. Meaning, kita manggiraray ang tagsadire kang kooperatiba. Now, ang nahilig kong problema ko niyan, ining utang kang Aleco. 2 billion, 4 billion, ngunyan 5.2 billion. Number 2, ang efficiency kang APEC. Kay Puhan ang gobernador, dahil lang magtukaw. Kay Puhan ang gobernador, because of the public welfare clause, public interest is at stake. Dapat sa concession agreement between Aleco and APEC, dapat riparoon tayo. Tabaka pigibalgar kang APEC. Like for example, ining sa tuyang system laws. Aram ba ganito na dahil man napapababa ang system laws? The same magraray. Nag-aabot na 28. Number 2, so efficiency kan sa tuyang mga facilities. Like itong sa tuyang mga transformer, substation. Kaso hapon nga ni ali ako sa nito. Nadideprive ang sarong munisipyo. Mas isaday ang nito, matubod ka mo na daing 3-phase.
paano mag-asenso ang sarong lugar kung dahil tatawan ki utilities? Very important. Now, anong solusyon ang sakuyang magigibunigay? Number one, we have really to see now the concession agreement. Number two, itong utang ta dapat pakialaman ta na. Para sa kuya, we have to review. Kasi baka maabot ang panahon, mag 10 billion na yan, imamanat pa yan sa mga kita. Ang sabi sa kuya kang APEC, ngaya Mayor, bakit kaya gusto mo pakialaman ng utang? Sabi ko, kami na ngayang bahala niyan. Pero sabi ko, ilang years na ang APEC? I think more than 5 years na. Imbes na mag-retain so, sige ang taas kan sa tuyang utang kang Aleco. Yeah. Thank you so much po, Mayor Rosal. Next question po, News Manager Mar de la Cruz. Thank you, VP. Mayor, ano pang plano niyo sa road networks sa probinsya? Nakumba kong parausog, paangat, and kadakol na kurbada? Sa highway? Yes. Arabido, ang tinampo tabaga, we have the original road linking to Camarines Sur and the entire 15 municipalities and 3 cities. Yaon na kasi yan, Mar. Dito na bago yan. What is important now, inipigigibong yan kang DPWH. Diba? Ini mga congressman ta. So mga alternate roads, which is, I think, very helpful. Mahiling mo, so mga dagata na mga road opening ta, helps a lot. Especially sa tuyang mga farm-to-market road. And it opens also yung ating mga businesses. Later on, pwede tayong mag-expand ang Albay for tourism, for ecotourism, lalo nang sa tuyang farming. Kay puhan ng Albay, nahiling ko pa still more than 50% kan dagata is agriculture. Kay puhan talaga, buksan ta, tanganing mas madali ang delivery kan sa tuyang mga produkto, tanganing mas makompetitive kita sa luwas kang Albay. Now, ining road po kunyan, kay puhan, ang mga widening ta, kay po, isabay ta ang poste, isabay ta ang mga, ako tabi, very dangerous, kay po ang LGU should interfere. Ilangunin do ang ibang munisipyo, abo ko na lang magpatadawa ka madagita naman sa kuya. May ako, pisaro akong munisipyo digi, o probinsya, mahaling nindo. Pag yaong ka na duman, mamamatian mo na, iba na ang tinampo. Why then? Kasabay sa tulay, kasabay sa mga poste. Takong day delikadoon ang widening ta. Kay puhan talaga allocatean ta ki budget, including the right of way. Kay puhan. Thank you. Last question for the segment, News Director Edwin. Mabalo siguro na tabi. Mayor tabi, ano man ko din sa earth moving, or in other words, yan pagkaykay kan mga aggregate sa bukid. So, ini pong pigigibo nyo nyo dyan ng mga activity. Nakakatabang kaya ini sa revenue generation as in sa disaster mitigation? Ang quarry. Yes. Ano mo ang quarry? Ang aggregates kasi, ang mayon is a gift from God. Ikaw kita dyan kay aggregates. Bako gabos na lugar, ikaw ang arugaan na natural resources. Pero para sa kuya, bago ang negosyo, dapat buhay mo na kang tao. Di ba? Pigirilin ko kasi ang mga kwarita. Pigirilin ko kasi ang mga kwarita. Nailing ko that ang importante sa mga nag-ooperate dyan sa EDA, makaluwas kan produkto. 24 hours. 24/7. Mahaling mo talaga. Minsan nga nagreklamo sa kuya ang mga barangay. Ano na ngayon, Mayor? Pwede ba yung pwede hanggang alas 6 na? Siyempre, ang quarry po is under the provincial government. Under the law, bako po yan sa city because we are a component city. Sa pagiling ko, number one, so sabi mo nga na ining pag-quarry nakatabang sa tuya, of course, kung talaga iyan transparent. Kung talagang iyan maglaog sa satuyang syudad, income po yan. Remember in Pampanga, dakulaon pong income yan. Iyan ko kung talagang maglaog sa tuya, matatabangan ta, ma-improve ta ang hospital, mabadagdagan ta ang pundo ta sa agrikultura, madadagdagan ta ang pundo ta sa social services. Kaya sa pagilin ko, kay puwan sa nang i-regulate ang satuyang quarry. Number 2, sa environment, ini ang pikitakutan ko. Pag daing i-comply ang ECC, dapat i-cancel yan. If given the chance to be the governor of Albay,
Primero pa sa pagtukaw ko, ipapapundo ko muna yan, i-review ko muna. Gabos na existing permit yan. Kung nagko-comply ba yan, may ECC ba yan, iliwong ko muna ang legality kang presence kaning mga operator. Because I was told, kulang-kulang 200 yan na nag-ooperate sa buong palibot kang mayon. Opo. Thank you so much, Mayor Noel Rosal. Mga tugang, magbabalik po ang sa tuyang question and answer portion sa Decision Bicol. Live halipoligi sa Ayala Malls. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Balik kita mga tugang sa programa, live po rin sa Ayala Malls, Legazpi. Ulitin ko lang po para sa mga nagdadangog sa radyo, sa mga naghiling sa Facebook, baka po naghapot ka mo, kunahain po sa ibatang mga kandidato sa pagkagobernador sa Albay. Sa karaman po kang gabos, inimbitaran mo po sinda, alagad respetado po nyato ang sa indang desisyon, na dahil po magatindir sa forum dahil lang po may previous na sindang commitment sa mga Albayano. Mga tugang, para po sa second round of questions, sa satuyang second segment ngunyan, si News Director Edwin Peralta po ang mahapot giraray. Mabalos giraray tabi. Mayor, ang gobyerno may pig-apon na balik probinsya program para mas ma-decongest duman sa metropolis, pinauruli sa mga taga-probinsya. Pag-abot nigi sa probinsya, problema, taday siya ng trabaho, dahi kimaistaran. If in case ikatabi yan sa Kapitolyo, ano ang plano mo digdi sa mga tawong ini? Actually, ako baga ang RDC chair mo niyan, ang Regional Development Council Chairman for Bicol, pag-discuss mo yan, and sa nguyan talaga, ang problema, trabaho. That's why, with the Mandanas-Garcia ruling in effect, makakatabang na maraine sa satuyang mga munisipyo, sa tuyang mga syudad. Pero ang nahilin kong for Albay alone, ining sa tuyang airport. Ining airport kang Legazpi na tinransfer ta na sa Alubo. Ini ang nahilin ko, gusto ko na arugon man sa Iloilo. Maniwala ka mo sa kuya. It's high time we generate employment in Albay. Bako sana sa Legazpi. These 70 hectares, pag pinabiding tayo ni into one, yaw na so call center, even malls, or establishments, even convention center, this will generate more than 10,000 jobs arog sa Iloilo. Ininang nahiling ko na mabuhay sa Albay to give opportunities for everyone. Kaya inin sa tuyang balik probinsya, we are really to ready. Kay puwan nagdaganta ang satuyang investment sa satuyang mga various sectors. Tabaka bagay ng mauli para umain eh. Kaya dapat tauan tang armas ang satuyang mga sektor. Number 2, ining satuyang programa ngunyan, ining mga pagbukasta, ang pag-open ta kang Albay, kay puwan mag-branding talaga. Ako baga pig-brand ko sa Legazpi. By 2020,
Legazpi will be the top 5 convention destination in Luzon. And I tell you, in 2018, before pandemic, Legazpi from 2015, 16, 17, we had an average of 85 national, regional, and even international convention, ranking as top 5, meaning nahabol ta, nakuha ta. Nadata importante ang convention. Aram mo do, yan ang piniralabanan may mga LGUs. Pag may convention, mabubuhay ang hotel, restaurant, and siyempre ang souvenir shops and transportation. Ini ang makakapag-generate kay livelihood. Yeah. Thank you so much po, Mayor Noel. Attorney Christine Lugabela. Thank you, VP Hen. Para sa satuya naman po, Mayor, na mga paraoma asin para sira, ano po ang pwede pang magibok ang satuyang lokal na gobyerno para ma-improve ang estado kan sa inang pamumuhay? Yes. Ano may tabi? Ang dapat ko dyan, inclusive growth. Kisa magpara-invest kita kay mga bounty farm, mas nakatubod ako na i-investa sa sektor. Like number 1, kay puhanin na yan ang asistensya because of the very high cost kan binhi, fertilizer. Ako nakatubod, even in US, even in Europe, may stimulate, pigidagdagan ng pundo kan mga negosyante. Natatadita di gigibuhon. Ako, if given the chance to be the governor, kay puhan ng governor, nag-allocate kay kwarta. Say for example, out of the 3.2 billion and 600 billion development fund, kasi 20%, ako ma-allocate ako para sa farm. Dumanan mailing ta. Kung decidido ang governor magtabang, mag-allocate ka per year, 50 million or even 100 million. I tell you, ang yield sa Albay, madagdag yan. Madagdag yan. So sa kunyan, kulang. Bako man na pigsabi ko, kinauli ko ang mga various organization sa Albay. Ang reklamo nila, masyadong depende ang probinsya sa programa kan national government. Pag nag-release ngayon, duman ngayon ang DA, yaon man so Albay. Para sa kuya, dapat iguaman kita. Ako, nag-igwa akong program sa Legazpi, so hybrid rice. Way back in 2010, 27, awardee ang Legazpi for 3 consecutive time. Hybrid rice. Libre ang binhi ko. Provided, dapat maka 130 kabans ka per hectare. Ang hybrid rice ko can produce 160 kabans. Pero kung below 130, kabanga. Dapat educate mo ang mga paraoma na bako ugakon. Kung below 120, bayadan mo gabos. No? Pagkaya pa kang syudad, nakataw kaming binhi and even tractor. Iyan ang nahiling ko. Sa mga parasira naman, may mga batas kita sa national. Like for example, the 15 kilometers. Dapat iyan, nakikialam ang leader. Kung pagpara, dakupon ng mga parasira, bako man applicable tayo, takampang tabaga ang rapo-rapo. Yes. Marang 15 kilometers yan. Kaya ngunyan, maaling mo, mga parasira ta. Thank you so much po, Mayor Noel, for that answer. Paring Mar de la Cruz, go ahead po. Mayor, masyadong dependent ang mga farmers sa mga synthetic fertilizers. Now, ano bang programa nindo para mas makakusugta ang paggamit ng organic fertilizers ng mga farmers sa probinsya? Very good question. Aram mo ang Legazpi, ipagmamalaki ta. 4 years ago, because of our solid waste management, kita baga bali ba, wala ka mailing na basurahan, pigi segregate ta ang biodegradable, so nalalapa, non-biodegradable, so mga dahil nalalapa, as in residuals. Because of that, nahiling kita kang Japanese Okada. Nagtinawag kita kay 20 million. Ali ako sa Japan mismo. 20 million. Kita mo yan, ang Legazpi mo yan, and the very first na nag-produce kay organic fertilizer. Diba? Ali yan sa basura ta. And ining fertilizer na ini, ali mismo ako sa Japan. So mga strawberry ninda, linibot ako. Pinakaon ako, right there and then, baka matatakot, katakong chemical, pinakaon talaga. Ang ibig sabihin, this organic fertilizer, inan makatabang sa tuya. I-expand ko na po ini sa Legazpi. Ang bala ko, ining sa tuyang solid waste management, ika-cluster ta ang first district, second, and third district. Bako man sa nagabuhat ako kang bangko, the very first LGU in Bicol or even in Southern Luzon na nagkaigwa kay engineered landfill was Legazpi with a grant of 120 million from ACID, di ba? Dahil kitang gastos. And now we are being considered as one of those na na-approve with no condition
ang satuyang 10-year Ecological Solid Waste Management Program kan Legazpi. Kaya puan pa ko sugod ta ini. And I know, makakatabang kita sa mga mayors, sa kuyang experience sa pagbadalagang ko, ining satuyang organic fertilizer. Actually, pag-distribute ko na ini sa mga ibang paraoma outside of Legazpi. Libre. Pero later on, masi ako maging gobernador, may bayad na yan. Tara mo baga bawal, matadagita kita kang koa, pero discounted. Thank you so much. Mga tugang, magbabalik po ang satuyang programa. Pagkalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Okay, balik kita mga tugang sa tuyang Decision Bicol 2022 Giya Sabutante. Live po sa Ayala Malls, Legazpi. Next question please, Attorney Longabella. Thank you, VP Hen. Mayor, kung sakaling kamo po manggana bilang gobernador kang Albay, ano po personally ang gigibuhunin dong adjustments from pagka-mayor to pagka-governor? Yes, oo. Aram mo ang mayor, pero ang mayor kasi mas hands-on. Yaon sa mo ang basura, sa mo ang traffic, di ba? Direct na mga problema kan mga konstituente. Ang governor, more on a macro. Actually, ang governor daing country. Di ba nasakupan mo 15 municipalities and 3 cities. May mga mayor yan. Ako, sa pag-iling ko, ang governor should give assistance sa mga programa kan mayor. Dahil ka pwede magparalaog diretso. Tabangan mo ang programa kang local government. Halimbawa, may plano sila park, may plano sila rural health unit. Dumang ka ma-augment. Iyan ang nahiling kong adjustment ko ganyan. Dati ko niyan, as mayor, hands-on ka. Halimbawa, malag ka sa barangay. Halimbawa, road. Halimbawa, drainage. Diba? Halimbawa, water system. Pero digdi, it will pass through now through the local government of that municipality. Ako, ang still, papakusugong ko ang Local Development Council. Talagang i-imbuelto ko ang mga mayors. We will plan the next 5 years kang Albay. Kung ano man ang existing ko niyan, we will review. Di, magkaipon bagon. So mga magayon, dapat ipadagos ta. But we will review. Kulang ba kita sa social services? Kulang ba ang fund allocation ta sa health? Kulang ba ang satuyang programa para sa agrikultura? Ini ang mga ihilingon ta. I will see to it that the 600 million development fund, dapat pag year end, zero yan. Dapat ubuson ta yan. Tadakulong kinakikinabang. Iyan ang mga
nahiling kong problema kang ibang LGU. Mahilig magparatada kay kwarta. Remember, ang budget mo is for 1 year. Next year, may bago ka na naman ng budget. Pag di mo yung ginamit, you are depriving the services to your people. Yeah. Thank you, Mayor. Direk Edwin, please. Okay, salamat Mayor Tabe. Mayor Tabe, ano pong gigibuon mo kung yaon ka na sa Capitol, if in case manggana, na ma-minimize or ma-eradicate ang graft and corruption? Aram mo sa local government, ang mga safety net siya na yan, we have to strengthen the internal audit. Dapat talaga ang internal audit, makontrol yan. Number 2, ako naniniwala, dapat yung leadership ng governor is very important. Siyempre, dapat i-check mo ang gabos sa mga department heads. That's why kung ako maging gobernador, ilingon ko muna, anong mga existing program o mga projects kan mga department heads. Tatawag ko silang tsansa to explain to me na dapat ipadago sila o dapat inipunduhan. Pero still, I do believe, ang corruption within niyan. Ako, nag-create na ako sa Legazpi Kampiyapod ng ease of doing business. Di ba? Lalo ng business permit Although, debatable, nakulong kay mareklamo. Pero I tell you, Legazpi, doon lang ang mapirma sa permit Pag ma-renew ka kang business permit, dahil ka naman maka-form. You can do that online. In 30 minutes, makukuha mo. Basta dahil kang problema sa occupancy permit, sa fire, automatic ang renewal mo. Ini ang gusto ko na may lagtaman sa Albay. Tamangan ta ang mga munisipyo. Salamat. Thank you. Last question for the segment, Parimar. Mayor, nabanggit mo po kasubago itong assistant sa mga barangay, nagigibo mong 200,000. Now, in your administration, para sa implementasyon ng proyektong naisip ninda, which will prevail? By administration or by contract? Aram mo kasi, ining fundo na ini, this will pass through the Provincial Engineering Office. Ang by administration, mas tipid. Mas dakula ang magigibo. Kasi, ang by contract kaya, dakulong kay mga taxes. Dakulong kay mga hagian. Pero kung by administration, para sa kuya, dahil man kay kaso yan, ang importante lang, tama ang pagka-estimate, tama ang pag-implement, and tamang project ang gigibuhon ta. Thank you, Tabi. Mayor Noel Rosal. Mga tugang, magbabalik po giraray ang sa tuyang programa, magalipas lang kan mga patalastas. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide
quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Alright, balik kita mga tugang sa programa Decision Bicol po 2022. Next question para sa tuhali po sa tuyang mga panelist para po sa tuyang kandidato sa pagkagobernador sa Albay, Alcalde Numal Rosal. Paring Mar, go ahead po. Thank you, VP. Mayor, ang internet connectivity, kahit puwan talaga, halos pati ka mga barangay. Now, in your administration, are you planning to have at least sa Albay na free wifi? Yes. Actually, ang ginibo ko sa Legazpi, ining Globe Smart, ka nag-apply sa tuya kay mga cell sites, nakipag-arrange ako sa enda. Pag naglag ka mo sentro, dapat malag ka mo sa bulod. Kaya mahalin mo ngunyan, sa Southern Barangay, nakulong kitang cell site. Kasi nobody should be left behind. Ako naglibot ako ngunyan, San Miguel Island, Isla kang Kagraray. Ako kasi nagtubod, bako sana sa pag-apod ta emergency, more ako sa mga aki. Pag ang mga aki sa bulod or sa mga isla, data tinawang ki opportunity na magka-connect sa internet, magiging durante yan sa mga bago ta na kaalaman. Pero, ang mga aki ta sa sentro, dahil makasabi na mas matibay duman sa mga aki sa isla, pag tinawag ta ki-equal, exposure sa internet. Kaya po, ang plano ko kunyan, iyo man sa Legazpi, gabusin ng internet, gabusin ng, itagwa kitang bago ngunyan, so dito, gigibuhon ta na ang mga isla, dapat prioridad ta. Lalo na ang mga tourist destinations ta. Dai kay madigdi sa tuya, maniwala ka mo. Ta ang gabos na madigdi should have an access sa internet. Alangkaw ng sarong banggi anigdi. Pero kung lagan mo kigdi, ki internet connection, maski sa rumbulan, maistaran digde. So it will generate more livelihood para sa tuya. Kasabay po yan sa plataforma ko, ang sa tuyang connectivity. Thank you, Mayor. Next question po, Attorney Christine. Pag nanggana po ka mo, Mayor, as in nakatukaw na sa pwesto bilang gobernador kan Albay, how would you describe the province of Albay po in one word? And paano po nindo gigibuhon na makatotohanan ang vision na ini? Kapag nakatukaw na po kamo, magiging anong klaseng probinsya po ang Albay? Yes. Ako, ang pinaka-vision ko sa Albay, taga-Busbang kita, Albayano ako, ang mga parents ko, taga 3rd District. I want a government na ang satuyang mga katuganan, dapat may access. Access to education, i-open tayan, access to health. Tapos ang mga sector ta should be given also access on our development fund. Babagoong ko ang pananaw kan sa tuyang mga Albayano. Masalo kong bubuksan. Bako ba napigsabi ko sarado ang Capitol ngayon? Ang term ko kani, bubuksan ko ang Capitol. Meaning, ang mga kababayan ta will have an access on our funds. Be it sa barangay, be it sa mga paraoma, parasira, lalong-lalo na sa mga various sectors ta, sa mga estudyante, senior citizens, and siyempre, makatao kita kay livelihood. Saro sa mga gusto ko na marumduman ang sakuyang administrasyon, ang satuyang gobyerno naka-angkor duman sa social services. Like what I'm doing in Legazpi, no less than many mayors, mga mayors sa Manila, pigi-recognize na ang Legazpi, saro lang sa mga few LGU na ang funeral service ta libre. Diba? Bako ka man indigent, may kaya ka man, gabos kita should be given the privilege because gabos kita Legazpeños. Ini man ang gusto ko
na ma-enjoy man kan mga albayanos. Number 2, ang healthcare will be very crucial. Ini ang pinaka-crucial. Kita baga, maski nagatios kita, makakan kita. Pero maniwala ka mo sa kuya, pag na-deprive ta ang mga albayanos, dahil taram, igawang casualty kita, pero because lack of access to health. Halimbawa, ang mga hospital tangunyan, mga emergency hospital puro referral lang. Dapat i-convert into alert to level 2. Meaning, dapat ang 1st district and 3rd district igwang intensive care unit man. Yeah. Naka-anchor kita masyado sa BRTTH. Kay puan mag-invest ang Albay sa healthcare. Thank you. Kay puan Mayor. ta-enroll sa universal healthcare. Thank you so much. Last question for the segment, Direk Edwin Peralta. Sige, salamat Tabi Gararay. Mayor, ang Albay and Bicol as well, very vulnerable sa mga epekto kan climate change. Paano tatabi ma-assure o ma-maintainer na magwaata ang zero casualty goal in times of calamities? Yes. Actually, ang Legazpi, the last casualty that we had was in 2006. Would you believe? So, the maintain tabaga sa zero casualty. Ako, duwa yan. The system dapat in place ta. The maturity of the people plays a key role. Dapat ang maturity ng tao, pag sinabi tang mag-preemptive evacuation, dapat sumunod kita. But ini kaya mga short term ini. Para sa kuya, dapat ang mga projects tango niyan, ang Albay should buy more properties para sa tuya na so talagang mga naararani mo sa mayon, tawan takimaray na harong. Bako sa naso ilipat ta, dahil mang kay harong. Kay pon, paghandaan ta ini, ma-invest talaga kita. If we need assistance from the national government, gigibuon ta po ini. Like ginibutan ko yan sa Legazpi, di ba? Igwa kita sa Taisan Resettlement, nag-invest kita ko yan sa Umapon, and siyempre, sige pa ang land banking ta. Ako, nahilig ko, ang climate change, mas lalo ining pagprepararan ta. Kay puhan talaga ang satuyang mga dikes, sana mabuksan ko ining pumping station, baga sarong issue ini sa Legazpi. Natangaya, tasige pa ang baha. Nag-invest na ang government kay more than 2 billion. Diba? Si Mayor nga baka nag-uugas kay kamot. But remember, ang nag-implement ka ni DPWH. Para sa kuya, ang problema kang pumping station ta, bako so pump. Bako so pump. Ang pump ta yaon. Ang problema ta sa Legazpi ko niyan, ang tubig ta day nagaabot duman sa pump. Baha na ang Legazpi, ababawon pa duman sa Tibo. Ini ang pigaparasabi ko sa DPWH. Kay puhan, ilaog ta so missing ingredient, like detaining pond. Iyan ang daily nagdig ni Henry. Kaya para sa kuya, kung ako maging gobernador, I have more authority. Pagiling ko, day ko inibubutasan na ang Legazpi makonvert ko into an all-weather city. That I assure you. Apo. Thank you so much, Mayor Noel Rosa. Mga tugang, iyan po ang mga questions and answer sa tuya pong Decision Bicol 2022. Pasalamatan sa po sa tuyang bisita, ngunyan na hapon sa tuya pong programa. Ulitin ko lang po ang sa tuya mga nagkantabay ngunyan, mga kandidato sa paggobernador sa moya pong inimbitaran, alagad po igwasin ng mga previous commitment kung kaya po din nakaabot ngunyan na paghahapon. Tatawanan ta po nin 2 minutos ang sa tuya pong bisita na makiulay-ulay sa mga Tagalbay. Nata po siya ang dapat mga tugang sa posisyon na sa iyang pinapangaturugan. Mayor Rosal, 2 minutos po. Thank you sa mga albayanos. Initabi si Mayor Noel Rosal kan Legazpi. So sa kuyang eksperyensya bilang public servant for 31 years, nagpuod ako sa barangay, hanggang naging konsyal, hanggang naging mayor. Ang masabi ko tabi, bako man ako ang pinakamatibay, bako man ako perperkado, may kaluyahan man ako. But ang sakuyang kusog, ang sakuyang sincero na sa pag-implementar kay mga programa. Ang sakuya pong ginibo sa Legazpi, bako man lang ginibo ni Mayor. Ako, tataw ako
magpahiro kitawo. Ang mga programa sa Legazpi, kaisipan, kang mga taga Legazpi. Nagkaigwa kita kay mga iba-ibang programa, ang boulevard, ang satuyang landfill, ang satuyang museum, ang satuyang convention center. Sa ngunyan, nasa mapa na ang Legazpi. Dahil kay makatubod na despite na grabe ang bagyo sa Legazpi, napalaog ta ang mga establishment sa Legazpi. And this, I would like to assure mga Albayanos, pag ako ang sa Indong Gobernador, papakusugong ko ang pundasyon kang branding kang Albay, iiligong ko ano ang mga advantages, lalo na ang Albayaon si Mayon. Ako nagatubod, ang turismo, iyong mangraray ang pinakamakusog. Kaipuhan lang, ipromote ang Albay para magkaigwa kay livelihood ang mga kababayan ta. But still, pakusugon ta ang pundasyon kang social services. Ini po ang sa indong asahan. Ang sa tuyang mga programa nagigibuhon, naka-angkor pirmi sa pinaka-issues and concern kan mga kababayan ta. Sa indo ka, boss, salamat tabi. Thank you. Mga tugang, Alcalde Noel Rosal, kandidato po para gobernador sa probinsya Canalbay. Sa pangaran po ka sa tuyang production team, nayaon mo niyan digdi sa Ayala Malls Legazpi, sa paginginot po ka sa muyang chief technician, Ramer Tanay. Sa pangaran po ka sa tuyang mga honorable na mga panelist niya na pagkahapon, si News Director Edwin Peralta, Attorney Cristil Lungabela, and News Manager Mar de la Cruz. Thank you, mga partner. We have Chian Tibola, Jean Folgar, Nika Restom, Jenny Valyaran. We have Joshua Bino, Angel Mustasa, Ansh Galero, Richard Astor, and Nems Flora. And we have Angel Mustasa at saka si Luens Barcena. Salamat kansa inyong pagantabay. Mabalik po kami sa Lunes. Lunes ba tayo? Lunes. Abangan po nindo ang mga kandidato sa pagka-vice-gobernador sa probinsya Canalbay. Salamat po kansa inyong pagantabay. Goodbye. Para sa free consultation sa natural medicine, bisitahin din ang